Salamat kay yung food boss. Ito pala yung may-ari ng Don Pit mga ka-studio. Ay, Yan, kumusta? nagpadala siya ng mga pagkain dito. Ayan, oh. Idol ko kasi to si Mr. Studio eh. Maraming salamat, boss. Wala Matikman mo problema, na wala yung problema. mga food mo, boss. Sige, sige po. Alam mo Sige, po. boss. Thank you. Ito na mga studio yung pinadala ng Don Pit. Tingnan natin mga studio. Wow! Laki sili mo. Mix. Chicken wings. Kalami ulit ni mo. Oh, ba't ibang flavor ba? Tapos, wow! Sisig. Ganyan mo pang para makita yung pangluto. Don Pit, maraming salamat po. Sa lahat ng mga gusto mag-order ito, message nyo lang ang Don Pit na FB page. Yan. Itong iba man, openin natin to. Oh, fish fillet. Tsaka, chicken cordon bleu. Bali. Kalami yun din eh. At siyempre, uy, pangpahaba ng buhay mo, pansit. Bang eh. Pang special occasion yun ng mga Oh, naparilain mo. panimagas. Ito po, pangimagas. Yan. Oh, kutsinta. Wow, ninay ko ano. Kanang lubi. Utang si Mabaw. Tara, tikman natin to mga studio. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, nagpadala sa atin ng pagkain ng Don Pit. Yan, sila po ay nagbibenta ng mga food to go ng mga pagkain mga studio. Yun. So, yung nakikita natin dito mga studio, maganda yung packaging nila. Tsaka malinis tingnan ba. So, hindi pa namin natikman kung gaano kasarap itong mga pagkain ng mga studio. At pala na mga gustong mag-order nito mga studio, message nyo lang kanilang FB page, Don Pit. Ayan. So, tara, pray muna tayo dahil bago start kumain. Bless us, O Lord, for this day gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Maraming salamat sa may-ari, siya talaga yung nag-deliver mismo dito sa bahay mga studio. Yun. Di ata una? Sige. Anak? Tayo May sa kuan. pansit bihon. Bami. Pira na. Puro carbs, pansit plus rice. Pinoy talaga. Oh. Okay, napay ko nila lunsito eh. Pang nag-skilin eh. Natagsa ta. Kalami yan nila. Okay. Kain pa tayo mga kasadyo. Hindi ba? Harap. Ito yung mga bestseller nila. Yung pinadala ba? Ang sarap ng timpla na ng pansit na naman. Hindi siya masyadong maalat. Sakto lang yung Lasa. timpla o lasa ba? Saka maraming sahog. Dami eh. Harap. Kuwak na. Ito palang mga serving lang mga studio. Half ng tray. Good for 5 person. Per tray ba? Itong isang ganito, good for 5 na yan. So itong pinadala lang sa amin mga studio, good for mga 20 to 25 person. Ayo. Doon tayo. Dito. Ano para matuyo? Okay. Fish fillet yan. Fish fillet. Fish fillet.
serving spoon kay ngatag para ba tani napay makaulain ba. Tagsan gani po. Sarap. Okay po lang pili eh. Ay sasawa na. Slug na. Oops. Umapit ka. Yan. Lami deh. Panalo mo magkain ng mga sadyo? Sarap to ba? Gustuhan ko to ba? Now. Padami yung kain ng tuloy. Tamang-tama ba? Nagising ko lang ba? Tapos ganito yung ulam. Yung kapatid ko po yung kasama ko mga studio kasi si Sako, klase niya. Si Mrs. naman buntis, alam niyo na po. Hindi masyadong kumakain ba, masilan ba. Sa anong tawag dyan, pihikan sa pagkain ba. Amili, pagkaon ba, kaon nun. Iligay kaslum. Saan na ito ha? Dito tayo squam. Kuan eh? Para kita doon na lang ba? Kabugnaw, Zoy. Dumi ay. Mira, direta. Ito naman yung chicken cordon bleu. Kuha ta dre day. Sus kalami ani imo niyo. Ya, salamat. Tulog buok kana, bira. Okay, gutlo na ta. Oh. Good mo. Dami kayo pagkaon. First time namin makatikim sa pagkain lang. Located pala sila sa Lapu-Lapu City, mga kastudyo. Malapit lang dito sa Cordoba. Suslog na ito dito. Na, si Aw ni ba? Ito masarap yun ah. Multi. Ay, paduli mo kuha, di ba yung chok? Oo eh. Na? Si Aw na? Sabi ko dito, panalo yung pagkain na. Maraming salamat, sir. Anong salamat sir? Hindi lang ah. Yun na lang. Marami pa yun. Pilit ko. Saan dito yun sa'yo? Ito yung mix chicken wings. Ah, Anong flavor yan? Ah, ito lang ito. ito. Okay. Thank you. Ito naman ako sa puti. Malamig ko ng puti lang. Yan. Spicy. Sarap. Manghang ba? Tikman mo. Korean natin. Buffalo. Saka ito parang garlic. Sweet and spicy to ata.
Dami po ba? Pang Andy Rice, manira. Mapapalaban tayo dito ah. Hmm? Hmm. Yung rice na nilagay namin, yung sakto lang ma. Hmm. Kasi maraming ulam ma. Kaya hindi namin ubusin ito mga video. Good for 25 niya. Dalawa lang kami, di ba? Hmm. Hindi din namin maubos to. Hmm. Ini, tagsa tayo rin. Kalawan tayo gusto. Ini. Ini kayo para. Kani po ako inani. Ito ata yung buffalo, no? Hmm. Mm. Hmm. Hindi, manghang, no? Sakto lang. Ito yung manghang. Yan, sisig na tayo. Hmm. Wow. Apil ng kuhaan din. Ito yung kuhaan. Kasi mapil ito ng kaon, no? Pakita ba na? Okay. Oh. Madami nila. Ang dami nito. Kaubos na tayo ng 2 case bago maubos to. Pangsumsuman kasi ito, masarap eh. Oops. Okay. Okay doy. Okay. Oh. Yan, thank you. Sa akin. Pinamutaw lang naman ng sisig mga kasadyo. Hmm. Okay. Ayan. Kuha natin ang sisig nila. Patay. Pangkuan niyo ba? Kakas beer, ano. Masinhang. May sili. Hindi, sili ako. Once again, maraming salamat sa may-ari ng Dunpit sa pagpadala nitong mga food. So far, so good sir. Masarap ng mga pagkain nyo. Kaong silihang. Nag-enjoy kami. Enjoy ka rin? Hmm. Pubwa. Kuha ko na yung lasa. Hmm. Ano ko naman? Okay, salamat. Dito tayo sa kutsinta. Oh, wow. Kanakan ko ano rin. Himagas rin. Okay. Tikman natin ang kanilang kutsinta. Sarap. Paborito ko itong snack ba? Dati ba? Put-put. Mana ang gina niya? Put-put. Ito yan, mabinta ba, ano? Tulong sipon ko sa hangin. Halang sisi. Hmm. Panalo po. Sa lahat na gusto mag-order, message nyo lang ang Dunpit na FB page.
Sobrang dami na ng menu. Pili lang po kayo doon. Ano yung gusto nyo orderin. Maraming salamat ulit din sa may-ari nito. Ang sarap po ng kain namin. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye!